welcome to my Vlog. okay. So ngayon, nandito tayo sa may Haunted Island, sa may Alaminos. Gusto niyo ba makita yung magandang view dito? Tara, samahan niyo ako. So una, itutur ko kayo doon sa tinatawag nila lighthouse. Bakit ba nila ito tinawag na lighthouse? House na may light. Kasi kapag nalulunod na yung jowa mo, kailangan sagipin mo. Pag-deliver mo. Bakas attitude. Attitude ng ng vlogger na ito. Gusto ko nilang isama. Sirata. Mabigat. Sobrang lalas. Para saan mo kami dadalhin? Sa Milan. Halika na. Siyempre ako dapat yung nagpapayo. Loko. Father ba siya? Hi, Father. Hello po. Ikaw naman ang mabuti. Oo nga. Kayo nga puti, di ba? Oh, wag kayong ganyan, Mother. Ay! Parang ko my car. Binili ko sa Canada eh. Bakit? Alis na pasaya ko na. Pupunta tayo dito sa may light. Ah. Mamaya naman sa Canada. Kailangan siya gawin na. Oo nga. Ay, bakit? Ay, ko. Andali. Buisit na lang. O diba? Sabay pa ngayon. Patay mo na. Ganda ng plaza nila, Mare. Parang ganda magtanong. Sige, balik na. Hindi kita na pamasahe. Para magpupunta kami. Diretso kami ng Lobo. Sino mga gusto mo i-shoutout? Shout out. Oo. Marami eh. Pumunta pa yung view ng ng dagat. Yeah, ganyan ka magpayong useless din arawan ka rin. Dapat kasi kapag daw rain na ganito ba sila pinapatunan. Kailangan mataas. Hindi daw sila dapat nakaharangan kapag naglalakad. So ganito dapat. So ipopost mo to, makikita ni ma'am. Bakit naman hindi? Kailangan nila makita ako no. Afford kong mag-100 Island. Saan yung tamang daan? Oo nga no. Hindi yung pupuntahan natin. Hindi ako na-inform. Shout out nga pala sa mayor ng Alaminos. Kung sino pa man. Gusto ko, ang ganda-ganda talaga ng bayan ninyo. Lilipat ka na dito? Ano bang pangalan ni Mayor? Uy, naku. Sino ka? Bakit? Sino ba yan nagtatanong? Wala lang po siya. Tingnan mo lang. Super, ang ganda ng lugar. Namiss talaga ako. Sige, sige. Sa Alaminos. Saan ka? Ewan ko, pero samahan niyo ako. Libutin natin yung mga ibang magagandang lugar dito. Kasi ngayon lang kami nakapunta. So, kailangan makita ko rin. Sila na dapat magagandang pasyalan. Para sa susunod pagpupunta sila dito, ma-idea na sila. Vlogger? Hindi niya ako. Hindi niya ako. Diba? Parang hindi mainit. Ako, buklong yun talaga, swear. Marian ng saan ba ito? Kator. Sa Devas. Alam niyo yung Devas? Kapag yun yung lugar sa Encantadia na kung saan kung namamatay yung mga diwata, doon daw napupunta yung mga kaluluwa nila. Kaya tawag nila yung Devas. Devastated. May mga Pipi. nawala mo saan ako na. Hello guys. I'm back, sa video kamuta. na to, dito yung pinaka main entrance kapag pupunta kayo dito sa Haunted Island. Syempre hindi mawawala yung anong tawag sa ganito? Welcome. Welcome address. Welcome address. 2023. Welcome art. Welcome arts. Diba? Souvenir niyo po. 100 isang balo, sir. Sa isang kada pack po ito, 100. Same price po ba or depende po dun sa kayo? Ang mga ganito, 6%.
Same price lang po siya. Ang mga iba-iba, yung mga ganito lang siya. Yung mga, So, kayo nang gumagawa. oo. Yung ganito lang na iba-ibang price sir. Kasi ito, mga natural. Tingnan namin yan. Yung medyo malalaki, no? Ito yung nawawalang yung Little Mermaid. Sorry na to, ay. Loko ka. May mga Magkano naman bracelet po? din. Depende ba sa size nito? Hindi, depende sa klase. Kasi kahit malaki man, very common. Common. Yan, rare yan. Ito, rare siya. Parang hindi siya basta-basta mo. Hindi naman niya nababasa. Ay, Yung mga bracelet sir. Magkano naman sa mga basic? Isa-isa. Parang pumunta na dito yung isang Sino po? bag, isang ay, Ibang kulay mo. Hindi po, ngayon high na school po. student, mabenta po. Kasi pag mga friends nila, kailangan nila naman. so bibili ka na. Pero ito yung pinakaano namin. Hindi sinagot. Ito yung kakaiba oh, parang plato. Yan po yung mother of pearl. Magkano po yung ganito? Natural. Ayun, yan 350 po. Yan yung red pearl. 350 pesos. Pero guys, tignan nyo naman. Di ba yun yung ano ni Little Mermaid kaya sa nagkapaa? Pag giniskis mo to sa paa mo, Mga- buntot ka, pwede ka na, makakatipid ka ng pamasay. Pwede ka kung pumunta ng Japan. Bilhin nyo na po. Punta sa Japan. Yung sa atin, dito lang siya. Akala ko sir, malibre ka pumunta sa Android Islands. Ay, Langoyin mo siya. lalagyan ko na. Para makatipid ko na ng pamasay, tapos bibili ko na lang. Kasi Yung pinakamalaki ano, na may ganito buntot na. ka yan sa kaliskis. 500. Very common lang kasi. Ay, common. Mura to? Maraming... Very common lang yan. Yung kaibigan ni Little Mermaid, yung yan. sa mga hindi nakakaalam, sa Tagalog, tinatawag namin itong butet. Pero sa English, yung pangalan niya, pufferfish. Sa Ilocano, butiti rin. Tawag namin butete. Nakakalason, di ba? Ate, nakakalason. Dalawang klase yan? So, ito yung, pero alam ko nakakalason. Pero sa ibang lugar ata nakakain siya. Depende daw ata sa pagluto or dun sa paghahanda. Magkano naman yung ganito niya? 180 sir? 180 pesos. Hanggang 150. That's it, yung ating paglalakbay dito sa Hundred Island, yung din pagpunta. Dali sa ate, mga- lobat na ako. Okay, 1, 2, 3, go. Hello, it's me again. So, yan yung mga tour natin. Yan yung mga bagay na pwede natin makita dito sa Hundred Island. So, sana mabigyan ko kayo ng konting idea para pag pumunta kayo dito, magkaroon kayo ng idea at hindi kayo agad basta-basta mangangapa or malilitaw, o diba? So, dyan mag-end yung video natin. So, kunan nyo nga po. Diba? Ang ganda. Ano po yan? Anong basa dyan? Ano ba paano ba sa Tagalog? Libo-libong isla, gano'n. Ilang isla? Libo-libo. Thank you.